sinusulong. PCSO, PCSO, di umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO puso ng bayan. Lagi nating malalapitan, kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Tanglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang. Magandang gabi po sa ating lahat. Simulan na po natin ang ating actual draw para sa draw number 3327. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Diamond Race. First winning number is the number 3737. Ibabalik natin ito para sa second winning number. Diamond Race. Second winning number is number 3535. Official draw result for March 31, 2025, 8:45 p.m. Draw are numbers 37 and 35, 37 and 35 in exact order. Congratulations po sa lahat na nanalo. Ako po muli si Livinia Austria na nagsasabi. He says, hindi umuulaw sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw result